May I request everyone to please open your Bible in the book of Romans. Romans chapter 1. Just to give you an idea patungkol sa usapin ng galit ng Panginoon. Kasi po, nakakalungkot na makakita na kuntutusin po ang mga tao sa pangkalahatan para bang wala ng takot sa Diyos. Ang ibig sabihin po, kung ang pag-uusapan po natin ay eh yung pong lifestyle ng mga tao kung ang pag-uusapan po natin, mga kapatid, standard ng mundong ito, and sad to say, even believers, yung standard ng mga Kristiyano, medyo sablay po at nasa paglihis na, mga kapatid. And it is good to be reminded tonight Nakapagka ating binigyang pansin because my message is about the wrath of God and then heto po si Habakuk na kanyang prayer sa yung kaputan, Panginoon, alalahanin mo ang kahabagan. Alalahanin mo ang iyong awa. Ang sabi po ng Romans chapter 1, verse number 18, For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness because that which may be known of God is manifest in them for God hath showed it unto them for the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen being understood by the things that are made even his eternal power and godhead so that they are without excuse and sabi po nang susunod na talata na kung saan ito po yung masasabi nating punto ng galit ng Panginoon. Malinaw po, di ba? For the wrath of God is revealed from heaven against all. Mga kapatid, tinukoy, sinabi po kung saan ang puot at galit ng Panginoon. Ang sabi, against all ungodliness. Malinaw na malinaw po yan and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness. At makikita nyo po in verse number 21, ito po yung mas maganda na sa usapang pangkalahatan at pong masuri, mga kapatid. And of course, bilang mga anak ng Diyos, bilang mga Kristiyano, the more na dapat maging particular po tayo sa kapuutan at galit ng Panginoon. So pagkat kung sila po'y unbeliever, ano aasahan natin sa kanila? Siyempre, dahil hindi ba na ng yan, hindi po katakataka na nasa kalikuan po yan. Hindi po katakataka na nasa kasamaan po yan. Hindi po katakataka na nakayakap sa kasalanan yan. Nasa kalayawan po yan. Nasa kamunduhan po yan. Nasa kalikuan ang kanilang mga lakad at buhay. Pero kung pag-uusapan, Kristiyano, ibang usapan po yan. Kaya ang sabi niya rito, ang problema nila, Verse number 21 because that when they knew God they glorified him natas God How can we expect the unbeliever to glorify God? How can we expect the unbeliever to worship God, to serve God? Pero kung Kristiyano ka, kung sinasabi mo man ka, tapos kilala mo ang Diyos. Pero hindi mo siya niluluwalhating gaya ng Diyos. Para sa akin, serious problem po yan. Because that when they knew God, they glorified Him, not as God. Yan ang dahilan kung bakit ang totoong Kristiyano, hindi mo dapat initing ng magaang at mababaw ang pagsamba sa Panginoon. We need to worship God in His Spirit and in truth. We need to worship God sa kanyang standard, hindi sa ating standard. Hindi sa oras na gusto mo. Hindi sa paraan na gusto mo. Hindi po sa mababang antas ng paglilingkod mo. Kung ang pinag-uusapan natin, Diyos, tandaan nyo po, He is a holy God. At dahil badal na Diyos siya, ang deserve niya ay glory. Ang deserve po niya, mga kapatid, kalwalhatian because that when they knew God they glorified him not as God minsan po mga kapatid pagka gumagamit tayo ng illustration mas madali nating maintindihan eh mga magulang ano ang mapipil mo na ang tawag ng anak mo sa iyo nanay ang tawag ng anak mo sa iyo tatay pero kung makipag-usap sa iyo parang alam niyo po yon parang siya ang nanay at tatay kung makasigaw wagasi eh kung makasagot, wagas. Okay? Alam niyo ang sinasabi natin? Alam niyo ang sinasabi ng mga magulang? wag mo na akong tawaging nanay mo kung hindi mo rin lang ako itatrato na magulang mo. Naintindihan niyo po? Kaya yung mga anak na ganun sa magulang, alam nyo kung ano kayo? Magulang. Opo, sa ibang kahulugan ng magulang. Diba? So, ang sabi po because when that when they knew God, they glorified him not as God. Seryosohin natin ito. Why? Sa so, na po ang hayag na nakikita natin, especially in these days of apostasy, na kung saan mga kapatid, ang baba-baba na po ng antas ng pagtingin ng mga Kristiyano sa Diyos, sa pagsamba sa Diyos at sa lahat ng gawain ukol sa Diyos. Amen. I hope and I pray na ngayong gabi ito, medyo magigising po tayo. Hindi lang yung magigising ka sa pagkakatulog mo habang nakikinig, kundi magigising tayo sa katotohanan. Naalangan sa Diyos yung mga ginagawa natin. Alangan sa Diyos na siya ang pinaghihintay mo kapag ka may service. Alangan sa Diyos na yung mga tira-tira mo ang ibibigay mo sa Kanya. Alangan sa Diyos na naglilingkod ka sa Kanya, na mali at liko ang buhay mo. Mga kapatid, itrato natin siyang Diyos sapagkat ang sabi ng Bible, ang kaputan ng Diyos ay nanduroon sa mga tao na sa kabila na kilala nilang Diyos ay hindi niluwalhating gaya ng Diyos. They glorified Him not as God, neither were thankful. How about you? Hindi ba yung isipin mo palang na sa impyerno ka pupunta, ngayon nakatitiya ka na ng langit, enough reason for us to be thankful and to be grateful sa Diyos. Amen? Sino sa atin dito ang deserve natin ng langit? No one. Eh kahit nga, hindi lang yung pagpunta ng langit eh. Yung tawagin ka ng Panginoon eh yung bigyan ka ng pagkakataong makapaglingkod ka sa Lord of Lords, King of Kings. Wow! What a blessing! What a privilege! Kaya hindi po bagay na kristyano ka, tuwing magsasalita ka, puro daing. It is not right, it is not proper for the believer to always, ano po, complain and to be bitter sa kanyang buhay neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Alam nyo po, itong sinasabi dito sa talatang ito, ito dapat nakikita sa hindi safe. Ito dapat nakikita sa hindi kristyano. Naintindihan nyo po ibig sabihin? Pero sa usapan natin ngayong gabi, nakakakilabot, nakakatakot, at nakakahiya na itong sinasabi rito, kahit sa mga nagsasabing kristyano, nakikita natin. Please consider the wrath of God. Because that when they knew God, they glorified Him not as God, neither were thankful, but became vain in their imaginations, and their foolish heart was darkened. Ito pang mabigat. Professing themselves to be wise, they became fools. Hmm. Meron bang ganong miyembro dito? Na no, ang tali galing-galing? Na mas marunong pa sa Diyos? na nangunguna mga I mean eh kadalasan mas lalong nahahayag ang pagiging foolish ano ha yung foolishness mas nahahayag kapag pati sa Diyos, nakikipagmarunungan ka Pero malalim ang ibig sabihin dito ni Paul eh yung sinasabi po niya na pagmamarunong ng tao yung talagang napaka liwanag at napakagandang disenyo ng Dios pinepervert mga kapatid So kaya ang sabi rito, professing themselves to be wise, they became fools and changed the glory of the uncorruptible God into an image made like to corruptible men and to birds and four beasts and creeping things. In verse number 24, 24, Wherefore God also gave them up to uncleanness through the lust of their own hearts to dishonor their own bodies between themselves. Listen, verse 25. Who changed the truth of God into a lie? And worship and serve the Creator more than the Creator who is blessed forever. Amen. In verse number 26, please, wag niyo pong alisan, tutukan po natin. Verse 26. For this cause, God gave them up into vile affections, For even their women did change the natural use into that which is against nature. And likewise also men, leaving the natural use of the woman, burn in their lust one toward another, men with men, working that which is unseemly, and receiving themselves that recompense of their error which was made. Tingnan nyo kalalaan ng mundo ngayon. Hindi lang nila sinusuway ang Diyos, nilalabanan pa ang Diyos sinalungat pa pati disenyo ng Diyos. Kaya nga nililiwanag natin eh. In fact, pagka nagkakasal, nililiwanag natin. Ang sabi po, and took one of his ribs. Marami pong tadyang si Adan. Pero ilan po kinuha? Isa lang. Naglilid sa tamang idea na sa pag-aasawa, one woman para sa lalaki. Okay? And then very specific. Okay, the design of God is very clear because the Bible is very specific in saying, and took one of his ribs. And what the Lord did to that rib? And made he a woman. Ibig sabihin, kung Diyos ang pag-uusapan ng disenyo niya, lalaki o babae para sa lalaki. Isang babae para sa isang lalaki at babae para sa lalaki. Kaya Adam and Eve. Amen? Hindi Adam and Steve. Alam niyo yung seryosong problema natin? E pinakikipaglaban pa yan eh. At parabang tayo pa ang walang kakwenta-kwenta pag hindi natin matanggap yan. Dahil hindi dapat accepted yan sa Christianity, therefore, wag na kayo magtaka. <laughs> They will Judge us, na wala tayong pagmamahal at pagpapahalaga sa karapatan ng lahat ng tao. Alam nyo po, bago natin pag-usapan yung karapatan natin, sumentro muna tayo sa katuwiran ng Diyos. Dahil kung krisyano ka, hindi mo gagamitin ang karapatan mo para baluktutin ang katuwiran ng Diyos. So, babalik na naman tayo. For the wrath of God is revealed from heaven against all. Hindi to some, but all. All uncleanliness, ungodliness, and unclean and unrighteousness of men. Mga kapatid, mga minamahal, idinitiin ko po sa inyo. Because our message in wrath, remember mercy.